maugmang vlog sa rin ko nala Camarines Sur, inian Si Jox! and si Madel. Yay! Ito na, series 3 na ma'am, kan sa tuyang eTinagbakal online series. Ang nahihiling ninda, mga local produce. Agri-Products from our farmers! Mampirang barangay sa Iriga City ang agricultural barangay. Almost all, except for the urban area. Kasi even Santa Elena and Santiago, Banao, agriculture din. And even the river units, ganun din. Kasi nandun yung rice. So almost all, except yung nandito lang sa Parang poblasyon. Okay. But nevertheless, ang magayunan duman, nag-distribute ang DA sa San Francisco and San Miguel ng hydroponics. Opo. Digdi muna kita ma'am sa may area kang Hydroponics. Yaon digdi si Sir Ruben tsaka si Ma'am Janice, sinda ang mga nagtitimon kan City Agriculture Office. Sinda ang nagsasakripisyo talaga. Yes. Now, hahapoton ta sinda kung papaano ma-avail kan sa tuyang mga kababayan digdi sa Iriga City ining hydroponics, and syempre later si Ma'am Janice i-explain niya pa kung ano pa ang long-term na proyekto na programa kan city government para sa mga farmers. Actually po, ikuha na po kitang 10 recipient kining Aquaphonics na ini. So, may padagos-dagoso niyan dahil arami na ini ang natugon sa o kaya solusyon muna ng panahon na ang mga tao dahil masyadong pinapaluwas sa ilang mga araw. Realize na po yan kan nakalipas na pandemic na itong mga farmers na yung talaga ang nagsalbar kan kapag tiusan, yung nagsalbar kan maray na salud kan sa tuyang mga kababayan digdi sa Iriga City. Digdi sa part na ini, Digdi po sa parting ini, digdi ta po kinakagang fingerlings. Within 5 months, pwede ta po i-harvest nila na mayo pong itinataong pagkakan dahil ang pagkakan nila haliman sa na po digdi sa tuyang mga pananom sa itaas. Ilang kilo ini? 160. 160. Ini may dapan ini. May Pipe po. Pipe po. Hindi po Pipe. PVC pipe lang po PVC ini. po. saan po galing sa tubig? Digdi po sir, bigwa po kita digdinin na water pump, pinapasakat po duman, and then recycle man po na Circulate. niya. Hindi po kaya pwede po sa indoor, pwede man sa outdoor, o kaya maski Ay, po ang sa galing! natag sa sala. So, So, therefore, mayo pining maintenance na maray. Dikit lang, pag binugtak mo na yan, mahalat ka in 25 days, ang pitsay pwede tanang i-harvest, and at the same time, ang talong in 2.5 months, continuous ang pagbubunga niya. May pechay, Iyo po, ang pitsay, Ay, pagsay may siya! kamatis, may kamatis, may talong, talong, ini po, Lettuce po. lettuce po ini. Ah. So, madali lang po yan. So, kung mahihiling po dito, mayo kitang ibubugtag na fertilizer. Ang udo po kang tilapia, Siya na po. Siya na po ang Naghahanap sa fertilizer. tubig. Sa tubig po. So ano pala kayo, Ma'am Janice? So ang tubig digdi, i-recycle siya. Opo. Tataas. Opo. Tapos pag duman, Baba naman po siya. mahulog digdi sa... Opo, sa mga pipes po. So, Sinasaksak ba siya, Ma'am Janice? Opo. Ay, may ano po, kuryente po. Circulate Circulate po ang water. Ipa, dalag. So ito, ilapit na sa irarong, pwede man sa digdi dalag. Tapos kung ano pang so haloy ang buhay. Medyo po haloy ang buhay kayo ni. Medyo haloy man siyang bago tayo Mamo, picture. i-harvest. Hindi natin ito. Ayaw! Ma'am Janice, nabanggit ni Mayor Casubago na almost 80-90% kang Iriga Barangay. City na sa agriculture sector. Opo, sa ano po, Iriga City is agricultural city po. Kaya almost barangays po is engaged in ano po, agriculture and farming po as well as their source of ano po, living. Kasi po kahit nga po yung mga sa urban barangays like San Francisco, San Miguel, Francia, na into farming din po sila. Kahit na po yung San Roque, meron din pong urban gardening. Kaya lahat po ng barangays po sa Iriga ay talagang engaged sa farming po. Parang nakikinikinita ko na with this hydroponic, 100% kang Iriga City into agriculture, into aquaculture. Yeah, and saka ma-address ang problema sa food security. Yan din ang maganda. Pero,
data man, hinahagad na magkaigwaning kalamidad, pero ready per me ang LGU na mag-assist. Paano makakabawi so mga farmers apwera kay itong pagtautan ng mga seeds, ng mga inputs. Sabi mo po, nababanggit mo every time na igwa kitang activity duman sa bagsakan Opo. na insurance, Opo. crop insurance. Opo. Actually po, ang LG Iriga po is in partnership with the Philippine Crop Insurance na kung saan po ang mga farmers dapat po magpa-insured po, magpasiguro po kung sa indang mga pananaw para po dahil taman hinahagad. Pero if in case nga po na mangyari, igwa po makuko ang kwarta na dahil man po mas-sufficient, so talagang ma-income na po nila. Pero at least po, mabawasan po sa mga gastos po nila, makabawi po daw diit po. May puhunan. Opo, Ang sarap puhunan ng po. magnegosyo sa Iriga. Ang sarap pang maging farmer sa Iriga. Oh, di ba? Ako talaga gusto ko Opo. maging farmer. Pero ang pangarawang ina-addressan na po itong ang marketing kasi namumroblema po sinda, lalo na ngunyan, bihira pa itong nagbibiyahe. Kaya ang ginigibi mo ngunyan, talagang binabakalmi from farm gate para Opo. kami ang LGU na magbabakal or i-distribute mi man digdi sa tuyong merkado para medyo mababa talaga ang presyo. Okay. Mayo ng third Middleman po. mayo ng middleman na pwede pang magpatong din ganansya. Ano ginibutas sa pork scarcity? Opo, saro po nga ni sa programa po kang LGU is po ma-address na po na maging sufficient po ang pagkakan, lalo po nationwide po ang problem kang ASF, kaya po ang lokal na gobyerno kang Iriga nag-isip po ni paagi para po masuplementa po ang pangangaipo. Kaya igwa po kitang Agri-Orig program kung saan po naisip po ni Mayor Madel, sinugo po kami na talagang maghanap ng mga orig para po igwa na po kitang duwang barangay na pilot na tinawan na tapusin daning urig po. Tapos po kasabay pa po kayo ang mga feeds. Imo-monitor po ito kang lokal kang mga staff po. Then po sa marketing kami pa rin po ang mag-a-assist po para maghanap po ng market. Hindi na po mahihirapan yung mga local hog raisers po ng Iriga. Thank you very much, Ma'am Janice. Thank you Thank very you. much, Kuya Ben. Magiging mas maugma pa ang final series kan itinagba online selling kung mayong challenge, Mayor. Yes. Pag may challenge, may Kakonsyaba. Foreigner ini, much love. much love ayo. Yeah. Foreigner duda. Choco Mucho! Ang babae sa tarpaulin ng Tinagba Festival. Ako yun. Okay. Pinapangit version. Ay, grabe! Joke lang! Joke lang. Ito muna, ito favorite ko to. Talaga ba? Ang maganda siya talaga ngayon. Thank you. Sino nag-makeup? August Rambo yan. Okay. Tapos ito, Ito pa, meron Ito pa siya. naman, galing kay Sir Romy Abanyo. tapos ito, Ito, galing kay Mama. Ginakaw ko sa closet. Ito naman, earrings. Ito, galing kay Ma'am Cynthia Audal. Galing yung sponsor, di ba? so yung tindig mo ngayon, magkano yan? Free. Walang bayad to. Akala ko 15 pesos kasi Sponsorship lang ukay-ukay, yan. di ba? Sponsor is sponsor is Yes. sponsor. Ang damit mo. Sir Romy po, Sir Romy. Okay. Oh, sobra. Tinan mo, pawis na pawis ako kanina. In fairness, first series, second series, third series, ang energy ang taas. Level. Thank you po. Naka-heels pa siya kanina. Pero nga, guard kanina. Pero Tapos ang heels. first time na nabanggit mo itong much love. Totoo Yes. ito. Yes. Pero itong foreigner, baka kailangan i-justify mo kung sino ka talaga ngayon. Ako ba? Ako si Britney na Filipiniana. Ang Filipiniana Ba't Britney? Ganon. Yung hair ko po kasi pang Britney Spears. Okay. Diba? Ating kadir again. Ganon. Panahon namin yun eh. 90s. Quiet lang. Sorry. Quiet lang. Ayan na. Tawagin na natin. ang ating biktima. Ang mga victims natin today, una, syempre ang aming tita na magbo-birthday, si Tita Fanny Toriano! Parang hindi pa kaya ng pangit. Ganda
ba ang aming Mami? Mami Beverly Spirito! Ito, Espiritu! Ayan. Espiritu! Ang tagal-tagal talaga namin pinagplanuhan to na i-invite kayo sa vlog ni si Jong at si Madel para ipagluto kami. Ng ano po? Ay, sa inyo yan. Ano? Master Chef. Wow, talaga. Ate Pani, marunong ka magluto? Kaunti po. Anong alam mo? Adobo. Wala namang sinigang. Ayun. Di marunong magluto. Ate Bingi, marunong kang magluto? Yes. Ano alam mong lutuin? Yes! Ate, Anong special? Ito sila. Luto ka din naman yun. Then, another challenge, meron lang silang budget. Ang budget na ibigay natin sa kanila ay 300 pesos. Pero, Lang. dalawang putahe, di ba? Ang lutuin nila. Oo. Maraming kakain. Ayan, ang daming kakain. budget, 150 sila. Yes! Since budget officer siya, Kulang. alam niya kung paano ibabudget ang 300 pesos! Ngayon yung extra challenge talaga sa inyo. Ngayon pa lang nagsabi na siya kulang. Pwede magbago na lang. Di na ako maano. Ito. So kung Sa 300 300 pesos to, tig 150 po kayo. Ate, 150 ba? 150. Opo, kasi ano, Dalawang may lutuan. ibang putahe. 2 million. For 150, dalawang Yes! That's the challenge. Ay, magtuna sila. O lahat po sila, mga graduate ng Commerce. Budget and commerce, yes, accountancy. major in accountancy. Kaya alam nila kung paano ko computein. Pwede silang gumamit ng charm nila. Kung pwedeng babaan ng presyo, nasa kanila na po. Yes, pa rin tumawad. Momo, bahala kayo. Pakuripot ako no. Okay, let's go! Ano ba ang lulutuin nila? Yan, so may sibuyas, may bawang, nakita ko may ampalaya, merong kalabasa. Parang kanina lang umiikot ako, may manok dito. Asan yung manok? Bakit itlog na lang? Ayun guys, so ako talaga gusto ko sa itlog yung brown. But ay, may kaya ba ano? Umangat bigla. It's a miracle. Gusto ko to itlog. Ang sarap-sarap ng itlog mga kaibigan. Murang-murang itlog, kulay brown na itlog, may puting itlog. Pero ang pinaka-gusto ko talaga brown na itlog. Kasi it's organic. Di ba? Ito na lang po ang 300 pesos. Lahat po tumataas. Ako na lang po ang hindi tumatangkas. At least sexy pa si Ate Pani. 300, ito na lang. Isang patatas lang. Isang patatas. Ayan, dinagdagan ko yan. Yung manok tsaka yung karne ay libre na sa kanila. Yung sangkap na lang ang minarket ng ating master chef. Magsasaing sila. Bahala sila. Tingnan natin kung marunong magsaing. Tadadada! Pero isasain ka. Extra challenge Tas para sa bugas. ating mga mamsis. Ati Habang si Ate Billy ay magsasaing. Ma'am Beb, ano kayo kadalas Andiyan yung manok. Ready na siya. Feeling ko dapat pakuluan yung manok, di ba? Weekend lang. Weekend lang. Minsan, day pangani. Talaga. Oo. Nasaan ang mga department head? Oy, Chichi! Hindi pa na Happy birthday, Ate. Buti pa si Ate marunong yan. Ako hindi ako marunong yan. Ibala, thank you! Ugasan muna natin yung luya. Tuwing! Uy!
ng Sana lahat. goodies! Cafe! Woo! Ang galing naman ng pag-slice ni Ate Pani! Chamba-chamba! Yan po ang Kuya Lagi, call a husband. Call a husband. Well, in fairness, marunong siya mag-sectioning ng manok. Oh. Yes. Mga 2 years din yun na pinag-aralan kita pa. At na-perfect yun at true time. 20 years. Adobon ta na di Kanugon pa din karne. That is your birthday gift. You will eat your first recipe, first food. Mga bango. Ang sa imong adobo. Malapit na. Sinay na siya, tapos palalambutin na lang. Yan ang pinakaano sa adobo, yung malambot na katat yan. Ano yon? Sasay sa ano? Ang adobo ba ay talagang paborito ng buong pamilya? Yes. Okay. Hindi lang sa pamilya ko. Kung baka lahat na mga adobo ang pinakaano. Lahat ng nanay. Oo. Pero ano yung sikreto ng adobo po ninyo sa ibang lutong ng adobo? Well, ang sekreto ko sa adobo, yung nag-prepare ko siya with tender loving care. Marunong? Pero maliban po sa adobo, meron pa kayong luluto yung isa? Parang ano na siya, yung chapsul. Sana, kaya lang, kulang yung ito. Parang stir fry na lang yung mapagod. Wow! Siguro proud na proud si Ate Pani! Ay, wow! Ate Bayi, first time mong magluto? When was the last time na nagluto ka? Ate Bayi? The truth, please. The truth, Ate Bayi, when was the last time? How many months ago? Ate Pani, the truth. Meow. Ano niluto mo ko last Sunday? Sinigang din. Tapos ihaw na lento. Mga bagay na kinoconsider mo para masarap siya. May ano siya, may black pepper. Okay. Tapos, sa amin kasi usually pag nagluluto ako ng tinola, kasi paborito ito ng mga anak ko, ito ng mga kapatid ko. Sa bahay po, pag nagluluto ako, native chicken. Mas masarap kasi sa tinola pag native chicken. Apo, kanina po parang hinuli nyo yung tubig. Bakit? Parang... After po natin na mag-isa, tapos ilalagay natin po yung chicken. And then, right after na mag-isa, yung lemon. Para yung laman ng chicken, ma-absorb yung lemon, yung asin. Tapos sana, yung ilalagay natin sana, instead ng papaya. yung papaya sana, and yung dahon ng siliko. Apo. Maming-mami kasi pag, 'di ba, pag ang bata nagkakasakit, pinapahigop ng sabaw, tinola. Yun. Sige. Hintayin natin, ma'am. Hindi naman ako talaga marunong magluto, talagang yung sa amin lang sa bahay, pero pag ito yung gusto ng mga. Garo, sobrang tubig. Nilaga na ito. Nilaga na. Wow, pang restaurant. Anong tawag sa lutong yan? Stir-fried vegetables. And then this one is puchero. Anong kulang na lang pag sa puchero? Di ba ang puchero may pagka-orange?
So ano na lang yung kulang? Tomato sauce yata, nalagay ko po. Ang alam ko may tomato sauce ng puchero. Sana namit kamot! Ang galing. Pupong na. Ito, kawawa naman. Minasakir ang tilapia. Jokes, niloloko ka. Oh, ang kulay daa kang mais, kasing kulay mo na. Ano masasabi mo? Wala ka. Happy birthday to you. Human part, if makakapasa, ang luto ni Ate Bonnie and ni Ate Vicky. This is chicken tinola ala pochero na walang tomato sauce. Ang layo ng inabot. Sarap. Tama yung asim. Okay naman? Ang kapasa? Okay, ikaw titikim din. Okay na. Oo, diba? At ang ginamit mo arangita ha. Galing! Aranita. This one is mine. What do you call it? Sino ka? Hindi daw luto. Hindi daw luto. Very much 1 out of 10. 10 highest, 1 lowest. Anong rating mo sa side? Stir-fried vegetable. Baka hinap-cook niya lang, Adobo ma'am. nila, espiritu Oo. Ambot lang yan. Kaya hindi yan maganda pag ano. Wala ko yung gusto ko. Adobo. Sarap. Adobo naman. Adobo de la Espiritu Santo. Sitay. Masarap. 1 out of 10. Malambot na. Nice! Malambot. Patikman ko yun. Sarap. Oh. Ano pang hinihintay natin? Rice na lang ang kulang, di ba? Tara na! Ma'am, bago tayo kumain, kumusta yung experience? Maganda yung experience, kaya lang po natatanong. First time po namin magluto na may audience and besides po, yung kailangan namin na gulay, limited lang po, kaya nag-resort na lang kami. So, naging resourceful na lang po kami. Di ba? Resourcefulness. Irigueño character. Yes! Ma'am Beb. Yung budget namin na 300, 100. Okay. 100 stir fry, 100 for adobo. Pero maganda yung experience namin kasi first time natin na paano na. Best friends! At balita ko po, 100, 100, 100. Pero sabi po doon, may utang po kayong 500. Well, thank you very much po sa pagpapaugma sa Muya sa Sumuyang Vlog, ha? Oh, sa mga nanay dyan, hindi pa uli ang lahat. Pwede pong mag-experiment ng mag-experiment para sa sendong mga aki sa kusina. Di ba? And pwede naman pala, kahit mababa ang budget, pwede naman pala makapagluto ng masarap. Dahil sa Iriga, hindi problema yung mga gulay, yung mga sangkap. Kasi nandito, local produce siya. So, ibig sabihin, mura! Ikaw ba? Kaya yun, sa inyo lahat dyan, syempre, sana na-enjoy nyo yung ating mga master chef dito. Diba? Sabi nila, grace under pressure. Kaya na ngayon ang magluluto ng pagkain ng lahat ng department heads. Yeah! Yan po ha, sana
nag-enjoy ka mo at sa muyang Tinagba Festival gimmick digdi sa vlog mi ni Mayor Madel. O liwat. Ulitin natin. Liwat. Di po paglingawan. Mag-subscribe sa Jokes, and Madel, Facebook and YouTube. Facebook and YouTube. Don't fail to subscribe. Si Jokes at si Madel. See you next time.